Yun, good day mga idol. So ngayong araw ay papalitan na nga natin to yung stock natin mga idol. Bali, palit tayo ng tambot yung mga idol. Yun na nga mga idol, after 3 years all stock tayo sa ating motor, kaya panahon na rin na palitan natin ng GBT B3. Yun, yung bagong labas mga idol, try natin, tapos sa sound check din natin mamaya pagkatapos. So punta tayo ngayon sa bibilhan natin mga idol. Let's go! Yun na nga mga idol, nandito na tayo sa shop na pagbibilihan natin ng GBT B3. So yan, madami rin paninda nila mga idol, marami din silang available na mga top box. So ito nga yung name ng shop nila mga idol, Dex Moto Accessories. So dito lang yun sa may Binyan mga idol, Platero Binyan. So ayan, yan po yung mga paninda nila mga idol, mga available nilang tambutso sa motor. Yan, pili lang kayo dyan. Madaming pagpipilian dyan mga idol, lalo na yun yung mga helmet din, tsaka shock. Halos dito na rin lahat halos. Kaya sa mga naghahanap ng mga parts at saka accessories ng motor, try nyo puntahan to mga idol. Malapit lang to sa may Binyan Hospital, dito lang sa Platero. So baka may magustuhan kayo, try nyo mga idol. Yun. At ito na nga mga idol ang napili natin. Yung GBT B3. Iba yung ano niya mga idol, ibang style niya dun sa dati. Lalo na yung ayan yan, parang may hugis Batman siya sa dulo. Ayos naman. Medyo manipis lang nga lang mga idol, pero okay. Sulit yung ano niya, cover. So ayan na. Bali nga pala mga idol ay nasa 6.5 ang bili ko nito mga idol. 6.5 inabot, may discount ng konti, pero iba-iba naman ang presyo mga idol. May mababa, may mataas, mas malapit sa amin. Kaya dito na ako bumili. So ayan mga idol, nabalot na ni Bossing, then ipapakabit na natin mga idol. Ito na yun. So dito tayo sa shop, papakabit. Bali ang pakabit mga idol ay nasa 130, 150 po ang binigay ko dyan mga idol. Yun, binabaklas na ni kuya. Inuuna ay yung bank sensor mga idol, kailangan tanggalin yon. Saka ibabalik din yan dapat. Kasi yung B3 ay may sariling lagayan na rin ng bank sensor yon mga idol. Kaya talagang pang PCX 160 talaga siya. Swak na swak. Ano lang, plug and play lang mga idol. Madali lang ikabit. Kaya lang, wala tayong gamit. Kaya kailangan natin magkabit sa mga shop. So ayan, bali tinatanggal na ni kuya. Natanggal na yung bank sensor. Yung tambot yun na lang. Para nilalagyan pa nila ng ano para dumikit, no? Hindi na pala makakabitan yung isang butas, no? Kasi wala, okay lang naman yan. Mga entry guys, wala niya makakabit.
Check. Sound check. Tan. Wait lang. Yun mga idol, bali natapos na na-install. Dito na rin ako sa bahay. Bali dito natin i-sound check yung nasa gitna lang. Hindi siya full, hindi siya close, nasa gitna lang mga idol. Yun lang gusto ko, hindi masyadong malakas. So kanina yung sound check namin kanina sa shop, full po yun po mga idol, kaya medyo malakas. So nakaset siya ngayon ng nasa gitna lang, sound check natin. Yung mga idol sa gitna lang yan, hindi siya full, hindi siya close, nasa gitna lang. So ito yung gusto kong sound mga idol, sakto lang, hindi masyado may